Yo! Sa video na ito ay talakayin natin ang planting season ng papaya dito sa Pilipinas, kung kailan maganda magtanim para magka-idea kayo at makapaghanda na rin sa mga consequence kung aling season ang inyong pipiliin na magtanim. Kaya let's go farming. Yo! Ang papaya po ay the best na itanim sa loamy and sandy loam soil at slightly acidic to neutral naman ang soil pH requirement nito. Pero no need to worry kung ang soil nyo ay clay, dahil masolusyonan naman ito sa pamagitan ng pag-apply ng maraming organic na pataba at carbonized rice hull para maging mabuhaghag po ang lupa. Ang temperature requirement naman ay ranging from 21 degrees Celsius to 32 degrees Celsius. Gusto ng papaya ang warm areas, kaya the best ito itanim sa lowland area or 200 meters below yung elevation. Kaya pa rin natin magtanim hanggang 500 meters yung elevation. Kasi yung area ko ay abot pa siya ng 400 meters yung elevation at naging maganda naman yung performance ng aking papaya nun. Pero 500 meters pataas yung elevation ay mahirapan na po tayo. Dahil pag masyadong malamig na ang area, mag-cause po ng flower drops and fruit deformation. So, ibig sabihin, mas mababa ang yield production and quality sa high elevation area compare sa nakatanim po sa lowland area. At mas matamis din yung papaya na nakatanim po sa lowland area. Bawat season ng pagtatanim ay may advantage at disadvantage. Kumbaga may pabor at meron ding medyo alanganin na kailangan nating maintindihan, mapaghandaan at pag-isipan bago tayo magtanim. At syempre, dapat handa tayo sa mga posibilidad na mangyari. Dapat malakas at buong ang loob natin, mari-pari. Umpisahan natin sa dry season na lagi kong nire-recommenda sa mga beginner na dahil mas safe, mas ligtas mong magtanim, mas sigurado mong magtanim sa ganitong season. Hindi lang sa papaya, ganun na rin sa ibang halamang gulay. Ang papaya ay gusto ng warm climate pero kailangan rin ng sapat na ulan or irrigation para sa water requirements nito. Pag ang target harvest at market natin ay summer, bandang March, April hanggang Mayo po yan, so dapat buwan pa lang ng September ay nakapagtanim na. Ang advantage nito ay magiging maganda ang quality ng harvest, makintab at mas matamis ang lasa dahil kompleto ang nakukuhang araw ng halaman. Mas marami ang bunga dahil mas effective ang pollination gawa ng marami ang pollinators. Maganda rin ang panahon talaga. Minimal problem lang sa fungus dahil hindi laging nababasa ang dahon at mga bunga. At kung sakaling may fungus ay madali lang makontrol ito. Higit sa lahat, no worries na matutumba o mababali ang puno dahil wala namang malakas na hangin o bagyo. Dahil tag-araw naman, di ba? Maliban na lang pag sobrang hitik, marami ang bunga. Kaya kailangan ng suporta tulad ng kawayan na siyang itatali ho sa puno. Ang disadvantage naman ay dahil tag-araw, syempre kailangan laging napapatubigan. Kaya magasto sa fuel o gasolina kung naka-water pump ho tayo. Plus labor pa, no? At pag nagkulang sa tubig at sobrang dry, ay maapektuhan rin ang pamumunga ng papaya. Liliit ang bunga at malalaglag lang ang mga bulaklak, sayang. Mas mabilis dumami ang pest insects pagdating ng tag-araw tulad ng aphids, mealybugs, red spider mites at lalong-lalo na itong fruit fly na ang punteriya talaga ay bunga. May mga products naman na mabibili na makatulong upang makontrol o maiwasan ang mga ito. Pag maraming peste, lalo na aphids, ay posibleng magkakaroon at dadami ang sakit tulad ng papaya ring spot virus na common pong sakit o virus sa papaya. Nakapekto sa paglaki, pagbunga ng papaya, mababawasan ang kalidad nito. Ang kagandahan sa Red Lady variety ay mataas ang tolerance nito pagdating sa sakit na PRSV. Kaya mamumunga pa rin at maganda pa rin po yung kalalabasan at performance ng papaya. Ang tanging gawin lang ay kontrolin ang aphids at dapat healthy lagi ang puno para malabanan ng tanim yung virus. Ang damage naman ng red spider mites ay parang nasunog ang dahon dahil sinisipsip nito ang katas ng dahon, kaya magre-resulta sa pagkamatay ng dahon. Kunti na lang ang dahon ay maapektuhan ang pamumulaklak at quality ng bunga na magre-result sa maliit yung bunga, matabang yung lasa, at ito ang magiging point of entry ng pathogens dahil marami ang damage ng dahon, kaya madali pasukin ng sakit tulad ng fungus. At posible rin magkakaroon ng oversupply o competition of produce ng papaya sa inyong lugar dahil sa ganitong panahon lahat ay pwede
na magtanim, kayang magtanim dahil nga maganda ang panahon. Sabay-sabay ang pagtatanim, kaya sabay-sabay rin ang harvest, kaya posibleng bababa ang presyo. Lalo na kung di kalakasan ang bintahan ng papaya sa inyong lugar. Kaya malaga na may market idea tayo bago ho tayo magtanim, na dapat makausap muna mga buyers, mga wholesalers, mga vendors, mga retailers. Pag may contact buyers naman tayo, ay hindi na tayo kakabahan dahil ensure na yung market natin. Dahil may contact na tayo eh. Pero sa Tagaluzon, walang issue ang oversupply dahil kailanman hanggang sa ngayon ay kulang na kulang pa rin ang supply ng papaya dyan sa Metro Manila. Maaari at pwedeng bumaba ang presyo sa inyong lugar kung hindi maganda ang papaya mo. Dahil pag marami ang papaya ay pagandahan ang labanan yan. Kung sino ang may magandang quality, ay yun ang makakuha ng magandang presyo at marami ang bibili. At ang mahina ang quality ay mababa rin ang presyo. Pero pag konti na lang ang supply ng papaya, ay nako, kahit di kagandahan yung papaya ay tiyak pag-aagawan po yan. Napakalaki ang demand ng papaya, lalong-lalo na sa Metro Manila. Isang buyer pa lang ang kailangan ay 5 tons a week. Pero never pa daw ito nakaabot ng 5 tonelada. 2 tonelada nga daw ay hirap na. Sa isang buyer pa lang yan sa dami ng buyers dyan sa Metro Manila. Kaya wag niyong maliitin po ang demand ng papaya. Hindi nyo lang po alam, pwede kayo mamasyal dyan sa malaking market dyan sa Metro Manila, sa Nipakyo, sa Balintawak, sa Divisoria, sa Farmers Market, marami dyan. Ang magandang gawin para maiwasan o malimitahan ang mga problema pag tayo ay magtanim ng tag-araw ay unang-una, siguraduhin lang na may sapat na tubig ang area na magagamit pang dilig, lalo na sa panahon ng summer. Dahil twice a week pa ang magiging dilig ng papaya niyan dahil sa sobrang init. Malaking advantage kung naka-drip irrigation, kahit araw-araw pa patubigan ay mabilis lang. At malaki din ang maitipid sa oras, sa labor. Kailangan natin mag-invest ng drip irrigation. Pero rest assured na maabawi ho talaga yung gastos. Next, always inspect. Check your plants. Prevention is a key para maiwasan ang pag-atake ng mga peste tulad sa fruit fly. Early fruiting stage pa lang ay nakahanda na ang mga attractant para sa mga fruit fly o kaya mga fruit fly trapper. Pag may natusok na bunga dahil sa fruit fly, ay discard agad. Dispose natin agad. Huwag hintayin na dumami at lumala pa. Sa aphids at mites, pag may sign at presence of damage ay kontrolin agad. Ang aphids ang transmitter ng virus, kaya dapat alert tayo na hanggat maaari ay walang aphids sa papaya natin. Proper fertilization para tuloy-tuloy ang development ng tanim. Weekly ang fertilization through drenching at monthly naman ang side dressing. May foliar application na may weekly o di kaya ay twice a month. So, check nyo po yung fertilization guide ng papaya dito sa channel. Sa ganitong paraan ay ma-maintain natin ang good performance ng tanim, kaya makapag-harvest tayo ng mataas na kalidad ng bunga at syempre masarap ang eating quality. Kahit marami ang supply, sigurado pa rin maganda ang market ng inyong produce dahil ma-priority ng buyers ang may magandang quality. At saka kailangan pa rin nating maglagay ng kawayan bilang tukod o suporta natin sa ating papaya. Lalo pag ito ay maraming bunga, hitik sa bunga, ay para maiwasan na ito po ay matumba. And then paghahanda na rin ito sa pagpasok ng tag-ulan. Okay, let's go naman sa wheat season or off season. Dahil nga hindi season sa pagtatanim ng ganitong tanim. Maraming takot magtanim ng ganitong panahon kasi. Sa mga nagtatanim ng tag-ulan, ang target harvest naman dyan ay December. Dahil nga Pasko at New Year, malakas ang bintahan ng mga prutas. Kaya pag ito ang target market natin, by May or June, dapat ay makapagtanim na, makapag-transplant na. Kasi sa buwan na ito ay mag-umpisa na yung tag-ulan. Pero may ibang lugar na kahit June or July ay mainit pa. So regardless kung ano po yung condition natin pagdating sa gantong buwan, ang importante ay makapagtanim na ho tayo kasi yung target nating harvesting ay pagsapit ng December. Ang advantage ng ganitong season po during wheat season, kung tagulan tayo magtanim ay wala ng problema po sa pagpatubig, of course. Sobrang tubig na lang ang problema. Kailangan lang ng may magandang drainage system ang area para hindi maglag ang tubig. At ang pinakamaganda sa pagtatanim ng ganitong season ay pag pinalad na makaharvest ay tiyak maganda ang kikitain pagdating ng December at sa kasunod pa ng mga buwan. Dahil iilan lang ang may harvest ng papaya dahil iilan lang din ang nakipagsapalaran kasi takot rin magtanim ng tag-ulan. Risky rin kasi masyado. Pero yun nga, pag nakalusot ay sigurado pag-agawan ng buyers. Lalo pag after ng bagyo. Halimbawa, marami din nagtanim din ng papaya during wheat season. Nadaanan ng bagyo.
Yung sa'yo lang din ang hindi nasira. Yun, sulong-sulo mo ng market. Kailangan lang ho na talaga nating paghandaan. Anong season ang ating pipiliin na magtanim, dapat handa ho tayo na harapin yung mga consequence, mga problema. Kaya dapat maintindihan ho natin yun para mapaghandaan ho natin. Ang disadvantage naman, pag tayo ay nagtanim dito, ay marami. Dahil syempre marami ang kalaban tulad ng malakas na ulan, hangin, kaya ay bagyo. Naku po, napakadelikado lalo na pag marami na ang bunga, mabibigat na. Pag nahampas ng malakas na hangin, ay tiyak tumba o bali ang puno. Kaya sigurado minuminuto ang dasal mo. Kaya bihira ang nakipagsapalaran na magtanim ng June. Dahil pagdating ng 4 hanggang 5 buwan, ay malalaki na ang bunga. At sa ganyang edad o buwan, ay kasagsagan ng malakas na ulan o bagyo. Another is prone sa sakit like fungus na mabilis rin dumami dahil laging basa po ang halaman at yung lupa. Dahil pag laging naulan ay malamig ang panahon, magdudulot ito ng pagkalaglag sa bulaklak, hindi mapulinit ng maayos kaya maabot lamang. So ilan lang din ang pollinators na masyal sa ating tanim gawa ng ulan ng ulan. Kaya magdudulot po ng bababa po ang yield performance ng tanim. Kaya makapekto po yan sa production. Mabilis tumubo at lumago ang damo dahil laging naulanan. So ang magandang gawin natin pag tayo nagtanim sa maulan na panahon ay dapat may magandang drainage system sa area para iwas waterlog o baha sa area. Dahil pag napunduhan ng tubig yan sa loob lamang ng isang araw ay sigurado mabubulok ang ugat at kasunod niyan ay ang puno ang mabubulok naman, kaya matutumba at mamatay ang papaya. Tulad nito, kung kailan malapit ng harvesting ay nagtutumbahan dahil nabulok ang puno kasi walang drainage canal. Pangalawa, iwasang magtanim sa waterlogged area. Mas maganda sa medyo slope yung area at may canal pa rin. No? Pagpatag ang area ay mas lalo dapat may magandang drainage system. Gumamit ng plastic mulch. Malaking tulong din ang paggamit mo ng plastic mulch. Dahil makatulong ito para hindi mapasukan ng sobrang tubig ang lupa o puno. At pag nag-apply ng fertilizer ay hindi mabanlas ng ulan. So nakokontrol rin dito yung mga damo. Malaking bagay rin na insured ang inyong tanim. May mga crop insurance naman po at dapat alam ng local DA na may tanim kayo na papaya dahil in case na may kalamidad ay may financial assistance po kayong matatanggap mula sa gobyerno. Itanong niyo po sa inyong local DA para sa dagdag na detalye. Kahit nga mga lending company ay may mga crop insurance services sila. So inquire nyo lang no, kung paano maka-avail kasi alam nyo na, mabuti na po yung sigurado. Mag-spray ng protectant, fungicide at laging haluan ng surfactant o sticker para kumapit ito sa daon. At bago ang schedule ng pag-spray ay i-check muna ang weather forecast kung uulan ba o hindi. Para hindi naman masayang yung trabaho at gastos. No, yung ating pag-spray. Pag naulanan ang in-spray natin, ay nako, sayang, mababanlas lang. At maglagay ng support sa kada puno tulad ng kawayan para hindi basta-basta matutumba. Lalo pag may kalakasan ng hangin. Kahit may bagyo pa ay hindi naman lahat matutumba. May matitira pa naman. At least, meron. Diba? Mas lalong maganda kung ang area ay may mga barriers tulad ng mga punong kahoy bilang windbreaker dahil makatulong ito para humina ang impact ng hangin bago ito tumama sa tanim. At higit sa lahat ay huwag kalimutang magdasal. Napaka-importante po. Kahit gaano ho natin kagaling magtanim, kung wala pong mercy at blessing ni Lord ay walang kasiguraduhan ang magiging resulta ng ating mga plano at mga pinagpapagurang trabaho. Sana po ay inyo pong nakuha at kayo po ay may natutunan sa video na ito at nang sa ganun inyo pong mapag-isipan, mapagdesisyonan kung anong season kayo magtatanim ng papaya. So maraming salamat sa inyong panonood at salamat sa inyong oras. God bless po sa ating lahat. Stay safe. Yo.